Naalala niyo pa ba si Marianne dela Riva, ang isa sa pinakamaganda at kilalang aktres sa showbiz industry noong 70s at 80s? Ito na ang kanyang buhay ngayon matapos iwan ang showbiz limelight. Nagsimula ang showbiz career ni Marianne dela Riva nang siya ay madiskubre ng kilalang fashion designer, nang siya ay makita ng marami sa ilang mga fashion wall. Marami ang kumuha sa kanya bilang endorser at model ng kanilang mga produkto. Ang kanyang karera naman bilang model ang siyang naging daan upang siya ay makapasok sa larangan ng showbiz. Taong 1973, siya ay naging leading lady ng aktor na si Victor Laurel sa pelikulang Love Song. Noong mga panahon na iyon ay kasama ang pangalan ni Marianne sa Manila One of the Prettiest dahil sa kanyang taglay na kagandahan. Noong 1974 naman ay kinuha siya sa pelikulang In Prison Cavite Boy at gumanap bilang leading lady ni Ramon Revilla Sr. Sa sumunod na taon ay naging kapareha naman niya ang The King na si FPJ sa pelikula na Ang Leon at Ang Daga. Muli siyang kinuha ni FPJ bilang kanyang leading lady sa palabas sa Tutubing Kalabaw, Tutubing Karayom noong 1977. Maliban kay FPJ at Ramon Revilla Sr., siya ay isa din sa mga in-demand leading lady noong 70s at 80s ng ilang mga action stars gaya na Lito Lapid sa pelikulang Gegumar noong 1984, Ray Malonzo sa Commander 45 noong 1987, Rudy Fernandez sa Anak ng Tundo noong 1985, Philip Salvador sa Delima Gang noong 1989, Eddie Garcia sa Mayor Latico noong 1981 at marami pang iba. Bukod sa pagiging leading lady, si Marianne ay isa din sa may tuturing na favorite cover girl ng mga comics magazines at kahit na ilang mga kilalang fashion magazines noon. Taong 1977 nang makuha ni Marianne ang bidang role sa kanyang kauna-unahang series, Ang Gulong ng Palad. Ang nasabing teleserye ay umabot ng 8 taon mula 1977 hanggang 1985. Sa Gulong ng Palad gumanap si Marianne bilang si Luisa habang si Ronald Cobo naman ay gumanap bilang si Carding. Ang nasabing teleserye ang naging daan para sa romantikong relasyon sa pagitan ni Marianne at Ronald. Nagpakasal ang dalawa noong 1979 at binihayaan ang dalawang anak na babae. Ngunit sa kasamang palad ay naghiwalay din ang dalawa matapos ng ilang taon. Huling nakita sa telebisyon si Marianne nung siya ay gumanap sa Panday series ng ABS-CBN noong 2005. Matapos ito ay lumipat na si Marianne sa Amerika kung saan niya nakilala ang taong nagbigay ng kasiyahan at kulay sa kanyang buhay. Ito ay walang iba kundi si Oscar Ortiz na isang doktor. Ang dating aktres at kaibigan ni Marianne na si Edna Diaz ang nagpakilala sa kanya ng doktor. Kalaunan ay nagpakasal din si Marianne at Oscar. Kahit hindi nagkaroon ng anak si Marianne dito, itinuturing naman ni Dr. Ortiz ang dalawang anak nito bilang sarili niyang anak. Ang dating aktres ay namumuhay na ngayon ng simple at masaya sa Amerika. Kasama ang kanyang asawa. Madalas silang lumalabas at nagta-travel kasama ang kanilang mga apo. Bumili din si Marianne ng property sa Florida, USA. Inamin ni Marianne na namimiss na niya ang showbiz, ngunit hindi niya kayang ipagpalit ang masaya at tahimik na buhay na meron siya ngayon sa Amerika, kasama ang kanyang minamahal na asawa at dalawang anak na meron na din sariling pamilya.